Kapit mga idol. Kapit naman tayo mga idol. Yung mabit mga idol. Agas yung whistle. Hanggang pa ng mga idol. Kasi bigat kita yung pagtanggal. Agat ng kapit ko naman ito. Yung bearing niya. Bearing. Mga bagong whistle mga idol. Ano, bagong whistle. Yan, bagong. Ano ba yan? Baik ko ng mga idol. Agaw! Yan mga idol, kabit ko na. Yan. Okay. Ang daming sira itong mga idol. Pati lining, mga lining sira. Papalit din ng mga lining. Okay, hanggang dito lang video ko mga idol. Babu!